Nakascore ang dako nga puntos ang prosecution team sa ikaduhang adlaw sa impeachment trial batok kay Vice President Sara Duterte. Ini ang ginpahayag ni House Prosecutor kaga Iloilo 3rd District Representative Lawrence Defensor kasano sa ila presentasyon sa ila unang testigo nga mo si John Mark Calilong ang senior agent sa National Bureau of Investigation o NBI. Sano kay Defensor nakascore sila sa mga video ni Vice President Sara Duterte nga ginplay kahapon sa impeachment court. Lakip sa video sa mong pahayag ni Duterte sa press conference ng Nobyembre 2024 nga kung may matabo gani sa iya, nakakontak na sa sang tawagod nga ipapatay sa Presidente Bongbong Marcos, First Lady Liza Marcos, kag former House Speaker Martin Romualdez. Dugang ni Defensor, parehuman nga daog ang tanan nga campus kahapon bangod nangin patas sa iya ang korte kag ang presiding officer nga si Senator Chis Escudero. Score kami sa video na lumabas na dapat naman talaga makita ng Senate Impeachment Court. Score kami sa ibang mga statements pa na lumabas galing sa Vice Presidente na sumusuporta sa articles of impeachment. Yes, malaking puntos itong araw na ito. Ang aming testigo ay nakapaglabas ng ebidensya sa mahusay na pamamaraan ng ating private prosecutor. And it's also a victory for all camps because the court was very fair in allowing the evidence to be presented. Yari naman ang kabainsang video nga ilang gin-play kahapon. Huwag kang mag-alala, ma'am, sa security ko. Kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Lisa Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke. Nagbilin na ako, ma'am. Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil hanggang hindi mo mapatay sila. And then he said yes. Ang kabainsang press con ni VP Sara sa Nobyembre 2024.